Hey guys, Jeff here. Welcome back sa Imagination Tech. So, this is part 2 of our electric longboard build. And nung part 1, diniscuss natin lahat ng parts and in-order natin lahat ng kailangan natin from Lazada or sa Banggood kung sa Banggood kayo nag-shop. Now, ngayong part 2, ipapakita ko na sa inyo paano natin bubuuhin yung ating battery. So, hopefully dumating na yung in-order nyo na parts galing sa part 1. And kasi ngayon, kailangan natin yung parts na yon para makapagbuo na tayo ng ating electric longboard battery, which is maging power source natin. So tara na guys, and let's start. So, dumating na yung nylon battery compartment na in-order natin sa Lazada and may kasama siyang ganitong foam para at least pag minount natin sa ilalim ng skidboard, may konti siyang padding. But ang pinaka-importante dito is yung space na nandito sa loob ng battery compartment. We can see na meron ditong compartment para sa, I think, tignan natin kung kasya dito yung dalawa nating ESC. But ang pinaka-concern natin dito is yung battery compartment kasi dito natin kailangan isiksik yung mga 18650 batteries natin. So, meron akong ginawang mga ganito. These are yung battery holders. Ang meron ko lang ngayon is yung 1x3. So, inassemble ko na siya in ganitong 2x9 pattern. Unfortunately, di ba, ang plan natin is to use a 10S battery. So, ibig sabihin 10 batteries. Ang kasya lang dito mukhang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 batteries. Pero, mukhang kasya naman ang dalawang rows of batteries. Hindi pa natin sure, pero parang hindi rin. Labas nga natin sa lalagyan. Ganun talaga pag nagde-design minsan talaga may trial and error. So, kasya naman ang dalawang batteries, kaya lang wala siyang space sa gitna. So, we can see medyo lampas siya ng konti sa gitna. Titignan natin kung paano natin i-configure. What I'm thinking was, we can have a row of 8, tapos sa taas, lalagyan natin sa taas yung battery na isa. So, 8 dito sa baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We're gonna cut off itong edge kasi hindi na siya kasya. And then 9 and 10th cell na dito sa taas. Tapos siguro kung gagawin natin 3P, baka dito na lang sa 1, 2, 3, 4, 5. Tapos pa ganun, pahaba. So we'll see kung paano natin gagawin pag binuo na natin to. Right now, let's see muna kung imamak natin to. Kung kasya ang 10S 2P sa ganitong configuration or even 10S 3P. Okay? Okay, so mock-up pa lang. Mukhang kasya naman siya ang dalawang hilera dito ng batteries. We probably would need to put siguro something like plastic insulation sa gitna. Kahit nga sa sa plastic na folder or plastic na yung clear folder na mabibili sa National Bookstore. Actually, pwede na natin gamitin yun para lang may plastic sa gitna nitong dalawang battery base. Pero mukhang kasya naman siya. Dadagdagan lang natin tong ng batteries dito, parang ganyan. Para meron tayong 8 batteries na hilera dito sa pinakailalim and then 2 batteries dito sa taas. Ganun yung gagawin natin dito. So, unang gagawin natin is 10S2P. In the future, pwede tayong magdagdag ng 10 more batteries. Gawin natin 10S3P for more range. Dito natin siya pwedeng isaksak. Diyan sa 5 slots na yan. Tapos dito rin sa 5 slots na yan. So, I think we have enough space naman dito. We just have to, proper space management lang ang kailangan. But I think we can make this work. So, yun. So, yun ang gagawin natin. Let's go assemble our battery pack. Okay, so ngayon nilalabas na natin ngayon ang ating battery holder kasi bubuuhin natin ang ating battery. So again, depende sa budget mo, you can build a 10S2P na battery pack or a 10S3P kung you're going for medyo mas mahalayo na range. So, for example lang muna, ano ba ang 10S2P? Okay, so again, yung P na yun, ibig sabihin parallel. So, ito, dalawang battery, diba? So,
Pag pinagtabi mo yung dalawang positive, dalawang negative, yan ang 2P. Siyempre, i-connect natin yung positive at negative nila. Pero sa ngayon, i-layout lang muna natin sa battery holder. So, kung 10S 2P, gusto mong i-layout siya lang ganyan. And then, yung next na series, yung 10S, di ba yung series, ibig sabihin, ito parallel na naman siya. So, ibig sabihin, parehong negative. Pero, mamaya, i-bridge natin to. Ito yung magiging series, positive to negative. So, gusto natin na magkakatapat sila para pwede natin lagyan ng enough na nickel wire mamaya. So, yung next natin na pares, dito naman, sa kabila natin sila lalagyan ng metal strip. Kung 10S2P ang binubuo nyo, actually mas magandang design dito ng set ng layout natin is pag ganito. Para ito yung one parallel mo, yung susunod natin ay pag ganyan. And then yung susunod ito. Okay, so sa ngayon meron tayong 5 pares. So 2P, pero 5S lang siya kasi 5 lang siya eh. Pero di ba 10S yung gagawin natin? Okay, so pag nabuo na natin to, isasalpak natin yan sa taas, no? Tapos magbubuo tayo ng isa pang ganyan. May laman na, pero gagawin natin pareho dito na 5 pares na alternating sila. Papakita ko naman sa inyo kung paano yung 10S 3P naman, no? Sakaling 3P ang balak nyong buuhin. So ideally sana kung 3P magkakatabi sana yung parallel, no? Pero since medyo limited tayo yung sa size na kaya nating dalhin, 2 lang yung height na pwede natin buuin. So it's either gawin natin ganito, tatlo sila, and then yung susunod na tatlo ganyan. And then, ikakabitan natin nickel dito, kakabitan natin nickel dito. So may parang pagka-alternating yung itsura niya. Siyempre, importante na may enough tayong nickel or yung dadaluyan ng kuryente para hindi uminit or hindi masunog or overheat yung mga dadaluyan ng kuryente. Pwede rin naman na para medyo mas simple ang itsura, gawin natin na hile-hilera na lang rin. So, similar dun sa 10S2P, no? Ganito naman siya, and then yung susunod, pag ganun. Pero importante dito is, pag kinabit natin sila dito is, meron tayong enough na bakal o ng wire para sapat yung dadaluyan ng kuryente. So, ganito na magiging layout ng 10S 3P battery natin, no? Pero again, katulad din ng 2P na pinakita ko kanina, kalahati pa lang to. So, kailangan natin gumawa ng isang ganito at isa pa, pupunuin na natin ito ng batteries. Siyempre, ayusin natin yung layout na magiging katulad nito. And then, itong dalawang batteries, i-connecta na rin natin ng bus connector. Ngayon, isa-spot weld natin yung 18650 batteries natin. Meron akong isang video tungkol sa spot welding at kung ano yung pwedeng yung gamitin na murang way para mag-spot weld. Or pwede rin kayo maghanap ng professional or shop na nagsa-spot weld. And pwede rin kayo mag-leave ng comment or message nyo ako if you need assistance or if you need help sa paggawa sa pag-spot weld ng inyong 18650 batteries. Okay, tapos na tayong mag-spot weld ng ating parallel clusters na tigtatatlo. So lahat ng positives, lahat ng negatives na magkakasama, naka-spot weld na sila and 2 layers each. Ang kailangan natin gawin ngayon is to join by spot welding rin yung series naman. So itong hindi ito, no? So kabila pala. Magkabilaan sila, so yung from positive to negative, and then sa kabila naman ulit from positive to negative. So ito yung gagamitin natin na ground ng buong cell battery. So iiwan lang natin siya. So we have this medyo mahaba-habang strip. So isosolve natin sila across, pati dito na rin, para may enough na pwedeng daluyan yung ating current. So baka gawin rin natin na dalawa. So from here to here rin, like ganito. Para may enough na dadaluyin yung current dahil medyo mataas yung current na paggagamitan natin. Para lang make sure natin na may enough na daluyan yung current and hindi limit siya yung hindi natin malimit yung ating skateboard. Yeah.
Okay, so na-connect na natin lahat ng series connection. Ito yung pinaka-ground ng battery. Naka-series siya dun sa second cluster. And then yung second naka-series sa third. And then yung third naka-series sa fourth. And then yung fourth naka-series sa fifth. And dodoblehin na lang natin siya. And then uulitin natin ulit dun sa pangalawang battery. Kasi ito 5S pa lang to. So dalawa nga pala yung ganito natin, no? So once matapos natin ito, connect na natin yung dalawang 5S and then we'll connect the BMS. Okay guys, so ito yung battery natin and tapos na natin spalt weld lahat ng clusters. Yung dalawang battery bay natin, dalawang battery banks, ginoin ko yun ng isang mahabang nickel strip dito sa, mukhang kailangan natin ulitin yan. Pero anyway, naka-join sila dito sa gitna. So ito yung positive to negative. So lahat ng clusters natin, naka-join sila from positive to negative. So if, dito sa, dahan-dahan lang, huwag magdikit, baka mag-sparky. Ito yung first na battery cluster, yung negative nga. Siyempre, so hindi siya nakakonect dun sa next. Pero dito sa gitna, yung positive nga, yun nagko-connect dito sa negative nung kabila. And then, yung positive nung kabila, dun naman sa next na negative. And so on and so forth, hanggang makaabot tayo sa dulo na to, which is negative. And then yung kabila nga yung positive. So, ngayon, ayusin ko ulit muna to. But then, ang final na configuration nga, ganyan naka-fold. And then, ang kailangan natin gawin is we're going to solder this, ito yung balance cable galing dun sa BMS namin or Battery Management System. So, itong pinaka-black, ito yung sa negative ng pinaka-unang cluster which is dito sa kabilang side. I-solder natin siya dito sa gitna ng batteries para hindi mag-transfer heat sa batteries. And then, yung susunod na wire is dito sa positive nga. And then, or anywhere here, kasi magkaka-connect naman yan. And then, yung susunod is dito naman, magkaka-connect rin yan, anywhere there. And then, pag ganun lang, pasunod-sunod, pa-alternate. Okay, so, ayusin ko lang to and then, i-solder na natin itong ating balance lead. So, ito yung ESC natin and nakakabit na yung balance lead. Ang gagawin natin is babawasan natin itong wire kasi medyo masyado siyang mahaba. Sobra-sobra siya. So, pero bibigyan pa natin ng allowance para kunwari meron siyang ganyang wire, pwede natin ilagay dito yung kumbaga pwede pa natin ikot-ikutin or i-fine-tune kung saan natin ipa-place yung ESC. Pero yun nga, again, itong black is yung nasa pinaka-negative nung first na cluster. Susunod ito sa positive nga, which is the negative nung second cluster, and so on and so forth. So ito, pupunta siya dito. Nag-pre-solder na ako ng LED dito sa nickel plate. Okay. So since itong pangalawang red ay nandito sa positive ng first cluster at sa negative ng second cluster, ito naman ang susunod nga lang sa kabila ulit. So yung next, kumbaga nasa isang side alternating tayo. So yung fourth na wire, pupunta siya dito sa susunod na cluster naman. So, ang gagawin natin is kada wire, i-trim natin para sakto lang siya umabot dun sa soldering point nga. Kung sakali naman sumobra yung cut natin, di babawasan pa rin natin, pero at least meron pa rin tayong konting allowance. So, na-trim ko yung first few wires natin. No? Kailangan rin natin bawasan yung dulo. Okay, so once exposed na yung dulo, pwede natin kunin yung soldering iron natin. Kung wala pa kayong soldering iron, I recommend itong TS100. May link dito sa description if you want to buy this soldering iron. So, ipapretin natin muna yung dulo ng mga wires. Okay. So, unahin natin to. Tunawin ulit natin yung LED and then pa-drying lang siya ng ganyan. And then the next. Oops, ingat. Okay. Oops. Okay, so gagawin rin natin 'yun sa lahat ng clusters pati dun sa kabilang side. So, kailangan natin itong i-fold in, pero ingatan natin na hindi mag-touch lahat ng mga metal contacts kasi hindi natin lang biglang sumabog. Simple lang solution dyan. Ipitan natin ito ng papel. This is yung water bill namin, pero it doesn't really matter. And then, fold natin dito sa
dito sa junction na to. Yan. Okay. Yan. Okay. So, ito na major na battery natin. Don't worry, mamaya aayusin pa natin yan. So, dito naman tayo sa side na to. And then, after this, doon naman sa kabilang side ulit. Yeah. Kabilang side naman. So, flip lang natin. Whoops. Okay. So, ito yung charger na nabili ko. This is for yung mga hoverboard, no? But it's 42 volts, so same siya sa need natin. Pero yung na-order ko na plug is medyo magkaiba. So, nag-order rin ako nitong this is called a GX12, no? So, hindi ko lang i-link to. Ignore nyo lang yung pinakita ko to kanina. Ito yung kailangan natin. This is a GX12. Ito lang yung kailangan natin, pero pair siya usually no order. So, ito yung link ko sa baba, no? And then, ang pwede nyo gawin to verify is to get yung voltmeter nyo. Isaksak nyo to sa wall, and then, i-check nyo. So, na-check ko na to kanina eh. Pero, ganit, yung pag-check nito is, so, nakasaksak siya, di ba? Ipa-plug in nyo lang isa. And, check nyo kung alin dito yung may voltahe. So, na-check ko kanina, ito yung ground, ito yung positive. So, ang kailangan natin is kunin na natin itong GX12 connector natin. And then, kakabitan natin dito ng ground wire and ng positive wire. And pwede natin gamitin yung wires galing dito, putulin na lang natin, and then solder na natin dito. Now, after nyo siyang isolder, lalagyan natin siya ng heat shrink. Or kung wala kayong heat shrink, pwede rin naman electrical tape. Pero mas recommended ko na gumamit kayo ng heat shrink. Since walang takip yung GX12 connector natin, gumawa ako ng 3D printable na takip. Ito yun. And i-link ko siya sa description. Kung wala kayong 3D printer, hanap na lang kayo ng friend na may 3D printer, or kung 3D Printing Philippines, hanap kayo lang pwede mag 3D print ito for you. And then, yan, isa-slide din na siya dyan. And then, yung O-ring, tsaka yung ayan, so may takip na siya. So, kahit dumaan pa tayo sa medyo puddle of water or kung umuulan man, ay at least hindi siya matatalsikan ng water. May kailangan pala tayong gawin dito. Ito yung pinaka-last natin na cluster, no? Ito yung pinaka-positive ng buong battery pack natin. Kailangan natin ito dagdagan ng wires, which is magiging wires ng mismong battery lead. At saka yung wires na gagamitin natin para dun sa charging port. So, 3 wires in total ang nakakabit dito. Pwede sila magkakasama, pwede rin sila magkakahiwalay as long as nandiyan sila sa same na area niya. Anyway, papagsama-samahin ko muna sila. So, ito yung sa ESC, yung balance lead natin. And finally, yung XT60 lead natin na gagamitin natin pang connect dun sa ESC. So, connected na lahat. Tapos na tayo sa side na to. Pwede natin actually i-wrap na ng Kapton tape itong isang kalahati ng battery pack na yun. Ngayon, sa kabila naman, sa pinaka-pack negative natin, ito yung pinaka-first cluster, yung negative side niya. Dagdagan natin yung solder kasi nadagdagan rin natin ng isa pang wire. Nadagdagan natin itong medyo makapal na wire. I think this is 12 gauge wire. So, directly natin ipapatong na lang dyan hanggang mag-melt yung solder nila. Okay, so okay yan, nakakabit na siya. We're almost finished. Ikakabit na lang natin ngayon tong mga to sa BMS natin. So, putting it on its side, pwede na rin natin actually balutan na yan ng Kapton tape. So, halos finished tayo sa battery natin. Ito yung pack negative na lead natin, no? And then, ito yung pack na positive. So, ibig sabihin, for the whole battery pack. Now, yung pack negative natin, kailangan natin i-solder dito sa side na to. Ito yung maging pack negative. Pack negative. Okay, and then yung discharge and charging leads natin,
is kakabit natin dito. Which, yung negative discharge and charge leads. So, ito yung discharge lead natin. No? Iso-solder rin natin dito. As well as yung sa charging port natin, dito rin natin iso-solder. So, let us first do itong sa kabila. Lagay muna natin ng konting solder dito. Medyo malapad naman siya. So, kahit saan dyan, oops, dagdagan pa natin. And then, yan. Okay, so complete na yung battery pack natin. We just need to test it by charging and then charging discharge. First, we can verify. Now, we're getting around 40 volts dito sa ating output. 39.8. So, 39.8 ang ating total output dahil hindi siya fully charged. Medyo na-drain na siya. But ang gagawin nito ngayon is itong circuit na to ang magbabalance ng buong battery para at least each cluster ay pantay-pantay na 4.2 volts pag fully charged, and even habang nag-discharge is ito yung nagmo-monitor and may make sure nga na pantay ang voltage. And then kakabit natin dito yung ESC, which we'll get to next.